gawin ang pagkaayos ng kaso. Gusto niyong gamitin ang buong tagapamahalang sulok yung kwarto para mapasunod ang mga bagong estudyante. Masyado kang matalino kung para sa nakatatanda mo, kapatid. Kung hindi ka naging anak ng punong ministro, hahangarin ko mapakasawa mo ang aking anak. Alam niyo, may sarili akong mga mata. Sinasabi mo ba na hindi